dyan. Kalasin mo na. Kung ayaw mo kalasin, ako kakalas. Pipigutin kita ngayon. Maniwala ka sa akin, susunugin kita dyan sa loob ng katawan yan. Nandiyan ka sa loob ng katawan. Ha? Bilisan mo. Huwag ka na magtago-tago. Ubusin mo. Sakit niya sa lalo muna. Alisin mo yung paghihilo niya. Bilisan mo. Tanggalin mo. Pas-pas! Bilis-bilisan mo. Bilis-bilisan mo. Bilisan mo. Bilis. Tanggal. Ayan, malis ka na. Pinalis mo na. Oo. O, sabi mo, ayaw mo alisin kanina. Aray! Alisin mo na. Oo. Mabilisan mo. Alam ko, mag-ibay ka eh. Sabi gagawin ko itong 80 yung init, pati yung kuryente. 160 na lahat. Pag matinig ka pa rin, dadagdagan natin ng 200. Siguro naman sa 500 volts, ewan ko lang, pati kita ng dito ko dyan. Itataas mo ito na itataas. Matagal ka naman sa loob ng katawan yan. Alis na, alis na, alis na. Okay, bilisan mo. Magsisinungaling ka pa, nasa loob ka ng katawan yan. Huwag mo nang gayahin ang boses niya. Wa-effect sa akin yan. Hindi. Aray ko. Ito may kamay niya! Wala kang karapatan pumasok dyan. Kung papasok ka, dapat buwan loob mo sa kanya, ha? Sa pangalan ni Jesucristo. Amen! Balik. Sabi mo in Jesus' name. Dilat ang mata. Dilat ang mata. Atras. Pikit. Mahina na. Okay, release. Pahinga. Inom muna tubig. Hinga mo na malalim. Sapa. May nakita ka madilim, maliwanag. Yung nakapikit ka, siyempre maliwanag na ngayon. Yung kanina nakapikit ka, may nakita ka madilim. Saan banda yun? Pero nakita mo na siya. Nadaanan mo na. Ni minsan, di pa. Ano siya, kalsada, puno. Pero hindi mo pa nakikita yung daanan. Hindi mo napapansin kung malapit sa inyo, palikos sa inyo, palengke, etc. Wala ka nakita doon sa palatandaan. Matilim lang. O, sige inom. May nagdarasal sa kanya. May nagbubulong sa'yo. Sige, hawakan mo yung lalamunan mo ngayon. Masakit. Ay, ano ba sabi mo kanina pala dyan? Ngayon, hawakan mo. Wala na. Nawala niya sakit mo? Diyan sa mga puso mo, pakiramdaman mo. Nawala na. Yung sa mata mo, kung sinabi mo may gumagano'ng ugat, ano ba yung kinanay sinabi mo? Nawala sa isip yun eh. Oo, nagbablad, wala na. Nakikita mo na yan. Maliwanag na, hindi na nagbablad. Hindi na mukha niya. Hindi na tatlo. Hindi na nagbablad. Pag sinabi nagbablad, parang malabo yun, di ba? Pero nakikita mo mata niya. Eh, anong nakasulat doon? Yung doon sa tabi ng krus. Nabawasan mo yun? O yun, nababasan niya na pala eh. Hindi na blood. Eksakto, nabasa mo yung malit na letra niyan? Yung Mary? Wala na. Namatay sa kulam? May nagdarasal sa inyo. Kasi hindi mo natandaan yung daanan eh. Kasi kayo minsan hindi kayo nawawalang sa ulirat, hindi nyo napapansin yung nasa paligid nyo. Baka minsan yung nadaanan, niligaw lang kayo, pero hindi mo alam, nasa tabi mo lang pa rin nagdarasal. Bulong. Pag sinabing bulong yung dasal, wala ka sa sarili mo. Alam naman, saktan ka ni Kristo. Inom. Eh, bakit luminaw yung mata mo? Bakit nawala? Dito mo, ulitin mo, nawala? Kanina. Ano ba yung kanina? Ngayon, nawala na. May nagbubulong sa iyo, babae. May nagdarasal. Pag sinabing bulong, huwag mo nang alamin. Mas maganda, ano ba gusto mo, gumaling o imana mo pa?
Pag sinilihan ka namin, hindi ka na magbulungan. Pag lumabag ka sa batas sa spiritual, nakiyapid na nasa ka, bungangera ka, chismosa ka, at palangkera ka, mapanlait ka, babalik yun. Hindi, halimbawa lang, babalik yung mga sakit nyo pag hindi kayo nagbago. Hindi mo na. Hindi ko sinabi palangkera ka. Pag babalik lang yung mga sakit, pag maging judgmental ka sa kapwa mo. Hindi nyo na. Pero kung lagi ka tumatawag kay Kristo, mananalangin ka, hingi ka ng tawad, di na yung babalik. Huwag ka nang maggalala, babalik pa yun. Di na yung nangangarap mapasok. Ay, mapipilitan akong bagahan siya, pikit. O, wala na sakit, pikit. Wala na. Wala na tayo, salamu na mo. Opo na dyan, para matapos na tayo. Kita mo, 6 minutes lang, ay 5 minutes lang, tapos na. O. Nervous lang. Ano pakiramdam? Harap dito. May bumubulong sa inyo, may nagdarasal, may nananalangin. Pag sinabi bumubulong, nananalangin. O, pinagdarasal ka. Maputulang ka ng hininga sa lalamunan, lagyan kung ano-anong bagay. Ngayon, wala na. Wala na yung parang may humaharang. Maganda na. Maganda na yung bulsa ko mamaya. Kasi pagka para ako sinasakal. Para ka sinasakal, ako nasasakal sa'yo. Kapatid kita. Hindi, totoo, may nagbubulong sa ito. Sabi niya, ayaw niya daw tanggalin eh. Naririnig ko yung tibok ng spiritual niya. Ayaw ko tanggalin. Pero sinusunod yung dito ko eh. Saan? Kaya sinusunod parang tinutusok. Tinutusok? Eh sabi niya, ayaw niya kalasin eh. Eh di, pag ayaw niya kalasin, hindi gagawin doon mas mata. Pag ayaw niya pa rin, tigukin na. Ano ba, tapos na? Oh, lalayas na daw, sabi ng mga bata. Oh. Yung lola. Yung lola mo, papatay na. Gusto mo bang mamatay lola mo? May papatay sa kanya. Multo. Oh. Ano, pakiramdam mo lalaman mo ngayon? Nawala na yung sakit. O, magpasalamat ka kay Kristo. Taga saan ka ba? Taga saan kayo? Makati. Makati City. O, shoutout taga sa Makati City. Ito, pasok to sa kulam. Pag sinabing bulong dasal, pumapasok kayo sa kulam. Pinapakalaman ng espiritu nyo. Iga, todo. Yan. Ibagsak mo pa yung katawan. Hindi, kung mong angat niya yung dibdib mo, baba mo lang, natural lang. Yan. Sige pa. Sige pa. O, pati. Okay. Relax. Ano paramdam? Diba sabi mo yung paa mo dito sa sakong-sakong pala, naalala ko masakit? Hawakan mo ngayon. Masakit? Wala na? Ngayon, itik-tik mo sa doon sa lupa. Pagka nilalakad ko pa ako ng pakpen. Ngayon, tumutok-tok-tok pa. Wala. Wala na. O, salamat kayo. Nilulungpo ka na, sinasakal ka pa, papatayin ka na. O, galit na galit sa'yo. Isusunod ka sa asawa mo. Kailan ba namatay ang asawa mo? March 3. So, malangit nawa yung kaluluwa. Ano pangalan mo? Ang pangalan sa mo? Edgar. So, malangit nawa ang kaluluwa mo. O, straight. Itong year lang to namatay. Condolence. Susunod ka niya. Pagana to, huwag ka mag-alala. Hindi ka na niya isusunod. Sinunod ko na siya doon sa asawa mo. Nakabilang na yun siya ron. Huwag mo yung hindi yun. Sinunod ko na siya ron. Hindi, diretso lang. Kasi kukunin natin ito. Mag-alala doon. Sinunod ko na siya. Siya naman kakamahin. Siguro nagdasal din siya sa asawa eh. Kasi pumapasok siya spiritual yung masama eh. Nakadinasal. Ano ba trabaho ng asawa mo? Mechanic? Teko ka. Yan. Stop. Wala rin sakit. Nalalaman mo. Hawak. Baka namatay yung asawa mo, may dasal din. Kilala mo lang to. Yan. Huwag na siya. Wait. Kilala mo yan. Wala talaga. O nga. Wala.
Pagdating sa bahay, palitan lahat ng damit, underwear, pamibra, lahat yan. Uusan ng tubig, ha? Pagpatuloy lang yung tubig. Bago matulog, uminom ng tubig, panalangin yan. Tapos na tayo. Wala na sakit yan. Kahit ipokpok mo na ipokpok yung mga paa mo. Ayun na. Ayaw kong bumahin. Oh, pokpok mo yung paa mo. Sa YouTube channel to. Shoutout mo yung taga Makati. Ay, shout out to Oh. Sigaw na. Oh, kanina nasigaw na. Sinungaling yun. Nasa loob siya ng katawan mo, ginagamit niya boses mo. Wala sakit. Dala mo naman, wala na. Pagkadating sa damit, ulitin ko ha. Upo. Sarap at dasalan. Pagkadating sa bahay, palitan lahat ng underwear, pati bra ha. Buhusan ng tubig. Pag sinagbusan, bra, panty, lahat, damit. Timba. Bukas na laban ha. Huwag mong gawin biro yan. Para hindi kumalat yung sakit dun sa papat. Huwag mong ilalagay sa mga tuyong labahan yung mga suot mo. Kakalat ng sakit. Para bukas malaban mo na yan. Araw-araw mo tumimin. Pag kumain ka, o matulog ka, uminom ka ng konting baso, o kakalating baso ng baso, manalangin. 30 days, pag ganito na. Para hindi ka mahirapan, kung saan pinagsalinan nito, punuin mo. Doon ka na pumunti ng domingo. Wala na sakit sa lalamunan mo. Hawakan mo. Wala talaga. O, layas na. Shoutout, taga Makati. Mega shoutout. So, salamat. Ilang years mo na sakit yan? Ikaw kanina, ilang taon mo na pala sakit yan? Yan, kanina ginamot din pala yan. Ilang years na? Nasa, ano pa dito, 30 na yung anak ko eh. Pero wala na sakit. Wala na. Ako, 23 years din bunso ko eh. Ba, matatagal na pala. Pero ako kasi nakalak ko nung pamangkin ko eh. Ay, ikaw kasi, wala ka naman sapi. Naipita ka ng ugat. Ito, pumunta to nung namatay yung asawa ko eh. Kasi ikaw, may kulam ka, sa kanya bulong. Ito naman, sinadya sa kaling kaya naipita ng ugat. Nainggit siguro sa Wala siyang sapi. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye.